Ito ang nakakagulat. Viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang Diumanoy Balitang. Matapos ang pananahimik patungkol sa pagtapyas ng budget at paglabas ng mga ugong-ugong na report na i-zero budget daw di umano ang Office of the Vice President. Senado at mga senador, tila binasag na ang katahimikan at katotohanan at nagsalita na at sinagot ang kamara di representante. Pero bago ang lahat mga ka-update, kung bago ka pa lamang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at huwag kalimutang i-click ang notification bell para mas updated ka sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At ito na nga mga ka-update sa kabila ng tinsyon sa pagitan ng Office of the Vice President at Kamara di Representante ay naniniwala ang Senado na imposibleng magkaroon ng zero budget ang opisina ni Vice President Sara Duterte para sa taong 2025. Batay daw kasi sa tradisyon ng kongreso ay malabo itong mangyari. Sa gitna ng alitan ng Office of the Vice President at House of Representatives o Kamara ay sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero na malabo na magkaroon ng zero budget ang OBP. Ipinunto ni Sen. Cheese Escudero na bagamat nasa Kongreso ang power of the force, ay sa haba ng kaniyang panunungkulan bilang mambabatas ay di kailanman ito nangyari. Sa Senado ay lusot na sa committee level ang panukalang budget ng OBP na nagkakahalaga ng 2.37 bilyong peso. Ngunit sa Kamara ay may mga nagsasabi na dapat itong idipan o di kaya ay gawing zero budget. Pero sa ngayon, webes ay inirekomenda ng House Committee on Appropriations na gawing 733 million and 198,000 pesos na lamang ang OBP budget para sa susunod na taon. Nasa 1 million and 293,159 pesos ang total na kanilang tinanggal mula sa original na panukalang budget ng OBP na nakapaloob sa National Expenditure Program. Kabilang sa binawasan ay ang OBP budget para sa 200 billion pesos para sa supplies, 92 million and 408,000 para sa personal services para sa consultants, 947 million and 445,000 pesos para sa financial assistance. 48 million and 306,000 pesos para sa rent and lease expenses at 5 million pesos para naman sa utility expenses. Ang nabawas naman sa budget ay ililipat sa DSWD at DOH. Kaugnay nito ay naniniwala naman si Senate Minority Leader na si Coco Pimentel III at Senator Ronald Bato de la Rosa na nararapat lamang na magkaroon ng sapat na budget ang OBP para sa susunod na taon. Sa isang mensahe sinabi ni Senate Minority Leader na si Coco Pimentel na ang OBP ay dapat pigyan ng sapat na budget upang magampanan nito ang kaniyang mandato. Anya ang OBP ay dapat magkaroon ng budget para sa mga tauhan, opisina, utilities, libraries, briefings, mga pulong pagdalo sa mga conference at pagpibiyahe sa parehong local at international. Samantala ay giniit naman ni Sen. Ronald Bato de la Rosa na kailangan pa rin ang OBP ng budget sa kabila ng pahayag ng Vice Presidente Sara Duterte na ang kanyang opisina ay makakagawa pa rin ng trabaho kahit naganap na mawala ng pondo mula sa Kongreso. <muchas> Gayon pa man, sinabi ng senador na siya ay kumpiyansa na ang nakakarami sa kanyang mga kasamahan sa Senado ay sosoporta sa 2.37 bilyong peso sa panukalang budget ng OBP para sa 2025. Alin sunod sa matagal na tradisyon ng mga mambabatas na bigyan ng parliamentary courtesy ang Office of the Vice President at Office of the President. I am sure yung aking mga kasamahan is stand by the, uh, the time owner the tradition, to talk to uh, offices of the government, Office of the President and Office of the Vice President ay bibigyan naman yan ng kaugulang respeto. Ang magkabilang versyon ng Senado at Kamara sa budget ay inaasahan na aayusin sa Bicameral Conference Committee. Nang lumabas ang balitang ito ay hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na magbigay ng kanika nilang hinaing at komento sa mundo ng social media at ayon pa nga sa kanila. Pahiya na kayong lahat sa mga Duterte. Milyon-milyong kaming taga Visayas and Mindanao. Solid supporters sa mga Duterte family. We love you Vice President Sara Duterte. Marabig na iinggit sa iyo. Hindi kami naniniwala sa paninira sa iyo. May God bless you always. Mabuhay ka Vice President Sara. Hinding hindi magnanakaw ang pamilyang Duterte. Mabuhay ka mahal na Vice President Sara Duterte. The best 15th Vice President, God bless you more. Mga kababayan, ipakita natin ang support natin kay Vice President Sara Duterte sa eleksyon. Iboto lamang natin yung mga tatakbong senador na i-endorse niya next year 2025 election. Solid Duterte lineup lang tayo Duterte supporters. Itang mga nabudol, tayo ang gaganti sa mga nagpapahirap kay Ma'am Inday Sara lalo na sa mga mahihirap na taong bayan. And go. Nag-akusa po Vice President ng Pilipinas. Inakusahan itong si Martin at saka si Saldi ko, no? Martin Romualdez at Saldi ko na sila po ang may control ng insertion na to sa DepEd budget na ang pinagkunan po isa po sa pinagkunan yung mga repair, no? Ang tindi. Ang tanong po, 10 billion po to ha? hindi po 125 million, hindi po kakaperanggot na mga ano uh, kakaperanggot po na hindi po milyon lang billion at uh, batay po diyan kung pagbabatayan po yung sinasabi ni Bipisara, Sara hindi lang po deped ang binigyan nila ng insertion pati nga po Comilec nagtataka yung Comilec hindi mingi, binigyan ng insertion kung tama po yung sinasabi ni Bipisara Sara na ang may control ng mga insertion ay si si Martin at saka tong si Saldico na hanggang ngayon hindi po nila hindi po bukod sa sinasabing nambubudol lang si BP Sara. No? Sagutin niyo po ng maayos. Una, hindi sila sumasagot. Ikalawa. Bakit wala pong interes ang Senado at ang HOR na imbestigahan yan? Po ba? Bakit mas interesado kayo sa kaiimbestigahan ng kung ano-ano? Halimbawa po ito. No? Kaso na po yung pinag-uusapan ninyo. Ibig bang sabihin, meron po kayong gagawing, yan po sa EJK na yan, may gagawin kayong batas? Talaga? Yung pinagsama-sama nyo yung EJK, Pogo at kung ano na pa? Isa lang naman po ang gusto nyo niyan. Duterte, o kita nyo ngayon, naiugnay nyo na. Alam nyo, wala po pakailam yung taong bayan. Ang pakailam lang po ng taong bayan, kaya po sikat si Pangulong Duterte. Nagwar on drugs, nawala on droga sa komunidad, tumahimik ang komunidad, o ngayon, balik nan ng droga pinagmamalaki. O kita nyo si Bostoyo, nag si si Secretary Abalitos. Ang sabi, pito sa bawat sampung krimen ay dulot ng droga. Ano unang reaksyon ni Toyo? Ano sabi ni Toyo? Bumalik na. Alam na alam kasi ng mga mamamayang Pilipino. Bakit gano'n ang sinabi ni Toyo? Nataranta tuloy si Abalos. Ah, hindi. Dati pa yun. Dati pa yun. Eh, dalawang beses mong unilit. Ngayon, sa bawat pitong krimen, at bawat sampung krimen, pito dyan, drug-related. Bumalik na po yung droga, sabi naman ni Toyo. Siyempre, wala naman, hindi naman niya alam yung statistics. Pahiya po. Alam niyo po, kahit na anong paninira ninyo sa war on drugs, kahit anong paninira ninyo kay Pangulong Duterte, no? Totoo po. Alam naman ng taong bayan. Alam po ng taong bayan na marami po natumba. Marami po dun sa natumba, kilala po ng mga taong bayan. Siyempre hindi po, yung tamabayan naman, hindi naman yan. O oh, loko, tumba ka ngayon. Hindi naman po ganun na reaction Masaya lang. Ay salamat, tahimik na. Alam din po ng mga kriminal na manahimik na sila dahil, ayan no Duterte knows how to talk to criminals. Hindi po siya yung, yung ititreat mo yung kriminal na parang, parang pwede mo silang kausapin ng matino. Hindi po ba? Simple lang po ang pagtreat sa kriminal. Pag sinabi mo, pag hindi kayo tumigil, papatayin ko kayo at may namatay, That's how you talk to criminals. Kaya marami po naniwala kay Pangulong Duterte ng mga kriminal. Wala kami pakailam sa kung ano man ang resulta ng inyong magiging investigasyon. Una, pina Marami pa lang krimen si Pangulong Duterte. Bakit hindi niyo sampahan ng kaso dito sa Pilipinas? Bakit sa ICC kayo naglilingkod lahat? Kanino po ba yung sinasabi yung ginawa yung kaso sa Pilipino? Saan ginawa? Sa Pilipinas. Sino ang gumawa? Pilipino. Tapos ang maglilitis taga ibang bansa? masyadong malaking kalokohan yun. Sila ba papayag yan? Sila ba nangyari sa bansa nila? Involved, alimbawa po Amerika. Nangyaring krimen sa Amerika, involved mga, mga biktima Amerikano. At ang uh, di uh, umano'y suspect ay Amerikano. Sa tingin nyo ba, papayag yan na litisin sa Pilipinas? Siyempre hindi. <clears throat> Bakit tayo? Bakit tayo nagtutulak ng gano'n? no? Oh, yan yung maraming tanong. Ikalawang, ikalawa sa maraming tanong. Bakit po kayo galit na galit? Karamihan po sa congressman, galit na galit kayo. Ang pinag-uusapan nyo po rito, hindi po yung pagkamatay ng mga nakatsinelas. Eh. Yan yung sabi nyo noon. Eh. Panay mga nakatsinelas lang, panay mga mahihirap lang. Tatlong drug lords po yung ipinuputok ng butsin nyo. Bakit po? In the first place, kami po observer lang. Bakit po kayo galit kayong mga congressman nang namatay yung tatlong drug lords? Bakit po? Yun yung tanong eh. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy-ligoy pa. <clears throat> Bakit? Yan ang question namin. Bakit kayo galit nung namatay yung mga... Sabi nyo nun, wala namang nadaling drug lord. Ngayon may nadaling drug lord, galit kayo. Magtataka ka lang eh. Kasi hod ang ano pang kalabasan ng resulta niyan. Dapat po magtaka yung taong bayan. Bakit sila nagagalit? Kay Tatay Digong. Totoo man o hindi. Wala na, wala na yun eh. Totoo man yan o hindi yung binibintang. Ano ba namatay? Inosente? Bakit kayo nagagalit? Bakit kayo galit na galit? Alam naman namin kung bakit galit na galit. Eh. Alam niyo po, sa pangkalahatan, ah, hindi na po, hindi na, hindi na congressman, hindi na ano. Pwede rin applicable sa inyo. Di ba? <laughs> pwede rin applicable kung kanino man. Si Tatay Digong, daming na na nakawan, daming na na kurakot, ang daming na-stop na, na krimen, ang daming na-stop, ang dami. Hindi kaya, kaya kayo nagagalit. Supposedly, mga kriminal lang po yung galit kita, Tay ko. Di ba? <laughs> Para matigil. <laughs> kaya imagine niya sa akin, no? Oh. puro nagdudukit sa pit yan. Nawala ng business for six years, correct? Lahat sama-sama laban kay Duterte. Pero bakit buhay pa rin po? Bakit na bakit very popular pa rin po mga Duterte? Hindi niyo kayang burahin eh. Wala naman na kayo, wala na nanonood sa inyo kayo kayo lang. <laughs> Naglolokohan pa tayo. <laughs> mga supporter, nakakabagot na po paulit-ulit eh. Yung paniniga ninyo sa Kongreso, nakakabagot na. Lahat ng mga guests nila tatapang kinukuyog, mga babae, mapalalaki, lalo na yung mga babae, kung kawawa eh, talagang kawawa eh. Commons, welcome to regular members. E tingnan lang natin to si Commons. To Commons. Okay. Dito po sa Sa binibintang po ni BP Sara, 10 billion. Bakit ayaw ninyong imbestigahan? Bakit yung 125? Alam niyo po ba at eto napapaya sila eh no? Binabanata nila na ipinahihiwatig, panay lang po, walang bintang nan magnanakaw sa si BP Sara walang bintang. Walang bintang, di ba? Sinasabi lang na meron meron kang disallowance. Oh, disallowance. Sinabi na nga nila six months pa. Hayaan niyo sa BP Sara, six months pa yan eh. Kung talagang iniimbestigahan niyo lahat na may disallowance, bakit nakalusot sa inyo yung Department of Agriculture, Department of uh, Transportation and Communication? O oh, magkaiba na ba yun? Department of Transportation, at saka Department of Public Works, billion po. Billion ang mga disallowances nito. Di ba? Iba yung sinasabi nyo sa ginagawa nyo. Sa usapin naman po ng, alam niyo nakakaya po yan. Eh. May disallowances, yung iba pero sa si BP Sara, mas maliit lang, 73 million lang, kumpara sa billion, hindi nyo pinalulusot. Hanggang ngayon, defer yung budget. DepEd, pinasasama nyo yung DepEd ni Panahon ni BP Sara. Ano sabi ng COA? O, oh, wala namang problema sa DepEd. Walang disallowance, walang linakaw. O, oh, na natin. Walang linakaw, walang problema. E eh, wala palang problema. Anong pinaproblema nila? Pahiwatig lang. Alam nyo, ang nakakatawa, kinumpara nila si Lenny, si Lenny, eto lang ang upa, si Bipisara. Sara, eto upa. Baka. Eh, doon pa lang sa salita nyo, baka may overprice. Hindi nyo mapagbintangan na may overprice. Pag ba nangupahan ka at mas mahal ang upa mo, magnanakaw ka? Hindi <laughs> po ba? Pagka ba na umupa ka ng mas mahal kaysa sa... Alimbawa, tayong dalawa. Ito lang inaupahan kong apartment. Alimbawa, inaupahan kong apartment, lima libo. Ikaw, 7,000 ang inaupahan mong apartment. Magnanakaw ka na. Yan yung gusto nilang palabasin. Eh. Si Lenny Robredo, inaupahan, ganito lang. Si Sara Duterte, ganito inaupahan. Magnanakaw na siya. Wala nga kayong masabing ninakaw eh. Uupa lang ng bahay. Kailan pa po naging pagnanakaw yung mas malaki upa? <laughs> Sino po ang nagsasabi ng overpricing? Sino po ang magsasabi ng overpricing? Kongrespo po ba o COA? Ah, COA. Sinabi ba ng COA na Hindi po. Walang sinabi? Wala. Walang problema ayon sa COA? Wala. Sino na problema? Sila. Wala nga, wala po sinabi yung COA na may, may problema ron. <laughs> Alam nyo, sa totoo lang yung sinasabi nila, eh kaya raw mura yun, dahil nung sinurits ko, Burakay Mansion, kanino ba yung Burakay Mansion in the first place? Sa Pilipinas okay. <laughs> Pag-ari ng Pilipinas yan, eh. Puta, nagtaka nga ako, bakit inuupahan pa eh. <laughs> Di ba yan, yan yung binibintang na kay Erap? Ganto po kwento niya Burakay Mansion yan. Isa po yan sa binibintang na pag-aari ni Erap, uh, ano tawag diyan? Ilgatin wealth ni Erap. Tapos sinabi ni Erap, hindi akin 'yan, gusto niyo inyo na. O di atin na istib na natin. Eh puta, dapat nga hindi na nangungupahan si Lenny dahil atin 'yan. <laughs> bakit may may upa? Kanino na yung upa? Huwag <laughs> niyo kaming pinagbubula. Huwag <laughs> niyo kaming pinagbubula rito. No? Ang liit lang ng upa ni Lenny Robreto. Bakit maliit? Ang, ang, hindi nga bakit maliit eh. Bakit nangungupahan pa? Eh, atin yan. <laughs> May naniningil? <laughs> Puta, sabi ko sinisingil, eh, atin yun. Pinaga... Huwag nyo kaming pinagbubula, ha? Anong Ano palagay nyo sa amin? Tangingot? O, kalawa. kailan Kailan pa yung naging pagnanakaw? Kurap daw si BP Sara dahil nangungupahan siya ng malaki. Pagpalagay nyo na mas malaki upa niya. Una, mas marami. <laughs> Talagang mas malaki upa ng mas marami. Iisa lang yung kay, Bip, kay Lenny. O oh, ikalawa, kailan pa po naging pagnanakaw yung mangungupahan ka? Yan, dyan kayo nagpapakaabala, diba? Magkano lang po yan? Million lang po yan eh. Million lang yan eh. Yung insertion ni Martin, tsaka ni Ko, ang nagbintang po si Vice President, sa budget po nila. Tutulog ka na, Nat? Sa budget po nila. insertion sa budget ng DepEd. Tapos sabi ni BPP Sara, wala na siyang kontrol. Kontrolado ni Martin at ko 10 bilyon. Wala kayong balak imbestigahan nagpapak yung Senado san nagpapakaabala. O oh, gusto na naman imbestiga, sabi ni ano, sabi ni Honteveros. Alam niyo po, eto sabi ni Honteveros, we will face Kibuloy and his co in the Senate. Naiintindihan mo ba? Uh, Veros, nakakulong si Kibuloy. Papatinin mo na Senate. Nung nakalaya nga, hindi umate. <laughs> Bakit atin ng Senate? Sige nga. Bakit atin ng Senate? Okay, meron pa po dito na talagang, eh, magaling daw to si Luis to eh. Ang galing ng projection eh. Daba, narinig ko na naman itong winawasak ng Sabi po ni, ano, ni Harry Rocky, anong kinalaman ng pribadong buhay ko sa usapin ng Pogo? Hindi lamang nilalabag na quad ko mang aking right to privacy sinisira rin ito ang aking pamilya. Under the civil code, there is the term alienation of affection, referring to the intention, intentional act of a third party to diminish the love and affection that exists between spouses. Winawasak ng quad ko mang samahan namin mag-asawa at pinapahiya ang aking mga anak. Kasuhan mo. Pwede naman kasuhan yung mga congressman na yan. Kung ako kay Roque, oh. hindi, hindi kasi ako abogado. <laughs> wala na yata sa tamang pag-iisip si ano no si si Reza Ontiveros. Noon nga hindi pa nakakulong, ayaw umatin sa iyo, ngayon pa nakakulong na. Eh kung ayaw umatin, anong gagawin mo? ipapa mo. Halimbawa <laughs> sinabi ni Kabuloy, hindi ako atin. Kukontempt kita. Alam niyo ngayon, dalawasin ko po kontempt. Dalawas, ginawa niyong panakot yung kontempt Nakakatawa nga si Alice Go, kinontempt na tayo. <laughs> ano ka, judge? Ha? Conte Beros, judge ka ba? Ako, ayoko pumakailam dyan, no? Kasi may kaso yan, si Kibuloy. Let the justice system prevail, no? May haharapin niya ng kaso niya. Nariyan yan. Kaya nga siya sumuko, eh. Para harapin yung kaso. Pero yung dalhin niyo pa sa Senado para mag-judge ka ba? Yan bang Senado ay korte? Alam mo na mas ko alam kung ano bakit mo pina, bakit mo pinakikilos yung military? Gusto mo ba mag-martial, <laughs> Martial ba gusto? Mo? <laughs> alam niyo po sa dalawang people power, no? People power nga eh. Kung gusto niyo mag-people power, mag-people power. Kasi ako, alam ko na yan eh. Matagal po yan dahil oligarko po. Nagkaisa po oligarko para supportan si Marcos. Wala po sumusuporta sa mga Duterte eh. Totoo naman eh. Kaya malalakas loob ng mga congressman at ng mga senador na babuyin yung ating mga mahal na na no, pinunong mga Duterte. Eh, yun kasi. Alam nyo na kung sino backup niya mga yan. Hindi po, po pwede na eh, kung militar po magbibigay ng power sa inyo sa mga tao, eh, di martial na po yan. Gusto nyo po ba yun? Wala na rin nakabuntot kay, nakabuntot kay Marcos. Eh, lame duck na eh. <laughs> Kasi wala naman eh. Na, ano na ba? May lumabas na ba na, no? May lumabas na ba yung heads will roll? Kung sino yung heads will roll niya? Hanggat ganyan po yung attitude na ang tapang-tapang sa salita. Hindi ko po sinasabi na tapangan niya sa amin na mga vlogger. Hindi po. <laughs> tapangan niyo sa mga kriminal, sa mga kasabwat. Okay. Alam niyo isa pa, no? Pogo, galit na galit kayo sa Pogo. Eh, Pogo eh. Ang biktima niyan, yung ni mga Chinese yan, eh, di ba? Chinese yung online casino ng mga Chinese yan. Ang dami po, oh. Andami Ang dami ko pong kilalang vlogger na nag... O oh, mga... Nag, nagpo-promote po ng legal... Legal na legal po yung sugal sa Pilipinas ng mga Pilipino po. No? Kung ang Pogo po, ay kaya nyo tinututulan dahil yung ayaw natin ng sugal. Bakit po yung pangkaraniwang tao, yung 'yung online sabong pinapigilan po ni Pangulong Duterte noong nung panahon niya. Dami po ng loko sa online sabong noon. Pero isang salita lang po ni Pangulong Duterte na wala po. Eh dami po ngayon legal na sugal eh. Dalawahan ko po tumalpak ngayon kahit saan eh. pino pa. Kaya alam niyo 'yung utak no? Para minsan ano ba, kaya niyo ba tinanggal 'yung pugo dahil ka-kompetensya niyo sa sugalan? <laughs> okay. masunugan sa Kabite, walang tulong galing Malacanang. Punta po tayo rito sa mga iba pang balita. Ah, ito po, sabi ni Grace po. Alam niyo, kanya-kanyang epal na yan. Eh. Kasi po, ano reaksyon ng mga senador no? doon sa tinapyasan ng budget si BP Sara? Ah, sabi ni Senator, Senators to consider merits, not agency head in deciding 2025 budget. Patay na. Ayan po ay ayong kay Grace po. Merits, not agency. Alam niyo, hintay natin kayo. No? pag binawasan niyo, simple lang naman yan eh. Pinasan niyo yung budget ng Office of the Vice President nung nakaraan taon. Konti lang po yung dinagdag eh. konting-konti lang yung dinagdag. Ibig sabihin, uh, kung meron pong mga kapalpakan, alam niyo kung kino-question sa Kongreso, ha? sa inyong mga senador, no? baka lang hindi niyo po alam. Ang kino-question po sa kanila, bakit may labindalawang Office of the Vice President Extension Office, no? bakit daw may labing Extension Office, samantalang si Lenny daw isa lang. Yun po yung kino -question. Hindi naman kino -question. Wala pong kumu kum sa mga nagawa. Ang question nga nila, eh may gumagawa na rin yan, eh. duplication. Alam niyo sabi nga ni Bipisara, naunahan na kayo mga congressman, eh. walang monopolyo yung pagtulong sa kapwa. Ibig nyo sabihin, pag tumulong si Bipisara Sara sa nasunugan, ay teka lang BP dapat hindi kayo tumutulong. Kasi may nakatoka dyan eh. Diba? Napaka-inutil na pag-iisip niyan. Kaya nyo tinanggalan kasi bakit nyo nga tinanggalan? Kasi nakakatulong si Bipisara. Sara. Masama loob nyo pag nakakatulong si Bipisara. Sara. Kasi lahat sa inyo politika eh. Ten billion, balik tayo rito. Ten billion budget, bakit hindi nyo, ten billion na insertion. Nag-ako sa si Bipisara. Dehin kikilang? Kayo lahat sa kongreso, Senado, Congressman, mga senador at congressman, bakit ayon yung. At yun na nga mga ka-updates. Ano na ang masasabi niyo sa balitang ito? paki na lang sa baba para mabasa ko yan mamaya. At kung nagustuhan niyo ang balitang ito, ay huwag kalimutang mag-iwan ng like at i-share na din para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito.